Taog, sari-sari, manok, panakot. Simpleng luto lang, mga badi. Oh, yeah. Ahos, mati, manok. Nagkuha kayo ng subak eh. Nagkuha kayo ng subak mga badi. Tuyo. Suka naman. Bitsin. Ang tag-bitsin mga badi. Kamay lang. Bitsin na pasin. So, yan na natin tubig mga badi. Ano siya pa siya to. Diba? Luban na yan. Ulat ng taog. Maning. Ano ka ba na badi? Kung muna yung tinawagan mo, Right. bago mo naman naman ako. Akong tampungan yang ning base na start mo sa iyang lugar ko. Taklo ba? Hala. Paano na to? Okay. Pag-eject. Kala may sari-sari. Sari-sari. Ang lami. Utang ba? Utang mga badi. Utang. Hindi kayo sige pakangkap na. Utang. Gulay-gulay. Malami-lami. Maning gulay-gulay. Taklo di. Ah! Lami. Oh, lami. Kalami. Glass. Tanglas. Kaya na to. Kaunon. Kaya ito na mga badi. Ito na. Kanat sa kaon. Ito na akong sari-sari nga utang. With chicken. Rarap sa na. Lipon na. Ikaw na ikaw. Alis niya. Lipon. Talaga. Amen. Ako. Nami. Bye-bye. Ay, peace check. Haggardness na ang flag. Nga That is the best. Okay. Huh? That is the best. Nami hapon.
Ano yung suka na suba? Ba? Ano ba yung may suka? Ito suka, ito mag-isa na ako. May suka. Very suka. Saan mo na? Apa mo ito? Shout out kay kang Untoy Vlog. Happy wedding anniversary dito sa inyong duha ni Sisi. 最近ヨウさんの帰りが遅いとやかく詮索するような間柄なので何も聞かぬことにしているWala na yung utan. Busog. Tera bong, tera bong, tera bong. Ano ko? Mana may kaon mga badi. Ay, turot na mga badi. Sari-sari. Ang plato. Busog eh siya. Siya rin nakahurot sa utang.